And i-on na natin. Liwanag. Hello guys, it's me Roschelle and welcome back again to my YouTube channel. And yes, I'm back. And it's good to be back. So yun, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, just click the subscribe button and hit the notification bell for more videos. At yun guys, pasensya na kung ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Nag-vlog ulit ako kasi ang daming nagtatanong kung kailan ulit yung next vlog ko. At yun, ito na yung request nyo. And for today's video, ang gagawin natin is mag-unbox tayo finally ng ating ring light. And may kasama na rin siyang stand. So yun, dati ko pa gustong bumili ng ring light and thanks God kasi may ring light na tayong gagamitin. So, pagabi man, ganun na mag-vlog, ganyan. And yun, nabili ko siya sa Shopee and ilalagay ko dito yung price mismo ng ring light with stand na rin. Ayun. And yung mismo screenshot ng shop na rin, yung pangalan ng shop. Yan. Yun guys, umpisahan na natin mag-unbox. And andito yung ring light. Yan. And yun guys, nabuksan ko na siya. Ito yung stand. Nabuksan ko na tong ring light. At na-test ko na rin siya. Kasi diba, kapag mag-order ka naman online is kailangan mo munang i-check yung item para malaman mo kung sira ba to, para alam mo kung ibabalik mo ba or hindi. And ganun nga yung nangyari. Nag-order ako sa shop na yun. At sa hindi inaasahan, due to delivery siguro is nasira siya. Ganun. Yung half lang yung umiilaw. Yung half ng ring light lang yung umiilaw. At binalik ko and luckily is responsive yung seller. At nagre-reply naman siya kung paano yung gagawing return or refund sa product. And ito guys, ito na yung ring light. 26 cm siya, 10 inches or 10 inches. And ayan, meron siyang button dito. Button, ayan. May mga button siya dito. May plus, may minus, and yung ito naman is yung pag-iibahan kung gusto mong ibahan yung kulay or yung light mismo, yung ang tawag doon, yung temperature mismo ng light. At syempre yung power on and off. Ayan. At ayan, may saksakan siya dito. So pwede mo siyang gamitin through kung gusto mong isaksak mismo sa mismong extension cord, basta yun, pwede mo siyang isaksak or pwede mo rin siyang isaksak through power bank. Yun, mas better yun yung power bank kasi ito pwede mo rin siyang dalhin anywhere or kapag walang kuryente syempre and may laman yung power bank mo is magagamit mo pa rin to. And yan, ganyan yung ring. And next is syempre may kasama siyang phone holder. Dito mo ilalagay mismo yung phone. And lalagay mo siya sa top ng ring light. Ayan. And na UUP siya guys. Ayan. Pero mahirap lang siya UUP. And ito, meron siyang, ang tawag dito, joy ball ba to? Hindi ko alam, pero yung, pwede mo siyang i-adjust, pwede mo siyang ikot-ikot. Ayan. And next is, ito. Yung ring light, hindi ko ikot din siya. Ito is nito sa may baba ng ring light. Kaya naikabit mo siya sa stand. Ayan. ikot din siya. Char. Ito yung camera. And next na i-unbox natin is itong ring light stand. And mabigat siya guys. Pero ako end. Mabigat siya. And Mas matangkad siya kaysa sa akin. Mas matangkad itong tripod na to kaysa dun sa tripod na ni-review ko rin dati, yung tripod 3110. And mabigat siya, yun, mabigat siya. Mukha naman siyang matibay. And marami siyang mga ganito dito. And pwede mo siyang i-adjust kung gaano mo gusto kahaba or katangkad yung stand. Basta mas matangkad siya sa akin. Mas matangkad to sa akin. Ang ipapakita ko sa inyo kung paano i-set up to. Yeah. Una mo natin i-set up is yung ring light. Siyempre. So, yan.
itong phone holder is nandito siya dapat sa may dito. Lulusot lang natin siya dito. And be careful na rin kasi plastic lang itong ring light. Ayan, wag masyado higpitan kasi baka mag-crack yung banda dito. Ayan. Siyempre, i-adjust natin para yung cellphone is nandito siya. Ayan. At yun guys, tapos nang i-set up itong ring light. And yung next naman is yung stand or yung tripod. Ayan. Meron siyang ewan tornilyo ba? Tornilyo dito. Ayan. Then i-adjust mo siya para nandun siya. Ayan, ikaw din bahala kung gaano gusto mo ka-spread itong tatlong to. Ikaw bahala kung anong gusto mo. Ayan. Meron din dito sa part na to. Ayan, nakatarget tripod, maraming tornilyo. Hindi ko alam kung bakit din. Yung mga tornilyo is plastic lang din. Pero itong stand is bakal siya. Bakal ba? Alam ko basta ano. Ayan tayo. Gusto ko kulay niya kasi black. Ano na. Ayan. Mahaba to. Papakita ko na lang sa inyo mamaya kung gaano kataas. Naman kung gaano kataas itong stand na to. And yun, in-adjust ko lang siya ng maliit lang kasi nakaupo lang ako. Yun yung isi-set up na natin yung ring light mismo. Lalagay natin dito. Ikot lang natin. Siyempre dahan-dahan lang din kasi ano na. Ito na sila. First ring light na na. Okay na siya. Okay na siya. Papakita ko ulit yung ito. Yun guys, nilipat ko na siya sa yung phone ko, nilipat ko na siya mismo dun sa phone holder ng ring light. At ayan, may power bank ako dito. At itatry na natin siya. I'm so excited. Siyempre, dapat is fully charged din yung power bank. And itong power bank is nabili ko lang din siya sa Lazada nun. Ayan. So, nakikita nyo is umiilaw siya. Meaning, okay siya. And i-on na natin. Liwanag. Kinukuha ako ng liwanag. Ayan, nakikita nyo, pawis ako. Kasi nagpapawis na ang init talaga dito. At yun guys, nilipat ko siya sa may saksakan. Ayan. So, yun na siya. And pwede mo rin siyang hinaan. Yung light niya mismo. Nakikita nyo, pinagpapawisan ako. Pwede mo siyang bawasan. Ayan, di ba? Humina siya. And pwede mo rin siyang lakasan. So, yung temperature nito is pinag-combine ko na yung parang yellow light and white light. So, medyo naliwanag ang natin. Ayan. So, papalitan ko sa may white light. Yan yung white light and ito yung yellow light. Yan. Wait lang, lalapit ako. Ayan, nakikita nyo yung mata ko. Diba, may bilog-bilog na siya. Ayan. Nakikita nyo na yung mga, ayan, sumasabay na naman yung manok. Nakikita nyo na yung mga flows ko dyan sa mukha ko. Mga open pores. Kitang-kita nyo na. Ang ganda, diba? So, hindi lang siya pwedeng pang vlog. Pwede na rin siyang pang picture, syempre, kapag madilim. Ganun. And, pwede mo din pang, kapag mahilig ka mag-makeup, ganyan, or nag-makeup geek ka, pwede mong gamitin tong ring light na to. So yun, sulit na rin siya kasi for only 500 plus is may ring light stand na siya at may kasama na ring light. So okay na okay siya. And kung i-rate ko to from 1 to 5 is 5 star din ang i-rate ko. And hindi pa ako bumabalik sa page or sa account or din sa mismong shop. Hindi ko pa nare-review to. Hindi ko pa nare-review kung ilan kasi yun, hindi ko maharap. And yun, lalapit ko lang. Ganda, diba? So yun guys, yun lang. At kung nagustuhan mo ang video to, give this video a thumbs up and don't forget to like, comment kung may mga gusto kayong i-suggest na content ko for next vlog. And kung di ka pa nakakapag-subscribe, just click the subscribe button and hit the notification bell for more videos. Thank you for watching! Mwah!